Pagatas. Gatas yung wayag tutoy. Uy, ba? Lagwag to to. Masala gatas. Gatasan bitaw na nga. May taon. Lagwag to to. Basta may gatas. Bahala, away ka to. Basta na yung nagtaro. Wala, bahala, wala yung nagtaro. Basta na yung nagtaro. Hi guys! Good evening sa inyong tanan. So ngayon magpangas mi sa bukid kay magpa-BP ko ang tula ni mother kay sakit akong ulo niya ga connection pud sa akong tangkuko nya among bata na ni hapon na lami ang sudan. Lami ang sudan no. Lami ang sudan no. Lutuan ni mamay no. Lutuan ni mamay no. Lablab na mamay no. Ikaw yagbang ka? Toto saya. Kumaban. Ito na ang bata guys niya. Kato sa medito ilan ni mother. Di ana to ilan ni mama guys. So niya dia si Uncle Dandan. Sama na ka? Okay na? Okay na? Kuligay, yung mura ba lang. Stop clearance. Ya, Diyos! Magawas na din. Suga magawas. Mamalayan na ta? Lagi stop clearan. Sa nadan. Magwag na ang nag-iundan. Parang may kagakuan doon. Napay inyong lauya mother? Ah? Napay inyong lauya? Wala pang gugan na. Timplahan na nanay. Asa imong BP mother? Pa BP haras ako mother? O pagkaon. Mo balik ka bipihin itong ma, bipihan mo ka nagtungkuan da. Ganun niya guys. Karon man gud sakit kay kung diri ba unya sakit man ako tang kugo. Diba na itong tubog? Kung din niyo. Di ba unya kulik din sa ko tang kugo. Ay, Reklan. Sorry. Amin ko mother? Diday. Oh, dugang isa tong stomach to sa sabaw. Anong magbukal to? Na ako BP. Ngalit ko, timplahe pa. Sini. Pa BP kay basi. Mga highlight tani di makuha na pinistol gayud. Pasingitik sunod pikas. Basig. Dilo na dugangin to sa sabaw kaldero. Isa kawa dito kaya mo. Ay, isa lang kaya ang pamita sa kusa-kusanina na wala. Bana-bana adto. May ko naka Burn lagi ko lagi. upload kay okay video pero sakit kay kung ulo ko ganyan nagkuan ko pag video kay gahapon na ko wala i-upload. Batira na lang ba? Udah ka kalira lang. Patutuhan na naman ang magabang gobernador at Franco. Dali dito sila. Dali dito. So nagtaod ang battery guys kay pag humanda nag-BP alungon man ni ang ano man yung battery. Sa Paris galing na siya. Itong pagbipili mo rin pila daw. Kasi kung nakapangutana kay nga ako kuan nang dito kay anong agapilon pa man kog interview nga naa naman si Rere Tangga na ah. sa kanang interview. Ano lang nga ikaw may kuanong sa mga bata nilo. Asa pa man? Asa pa gud ka? Ay, pagpuyo ka, kung sinalan na niya na ang host, oh. Biran. Akong nurse. Mabubulong ka sa pinagbuhay. Hoy, kayong dalawa. Wala na kayong ginawa kundi mag-use tayo ng pera. Magpusa naman kayo para makatulong kay Papa.
Kuya naman. Alam mo namang batang para na 132 over 80. Ano man na? Normal ra na. Normal ra na 132? Tama si Jackie. Ang heartbeat na naman. 78. Kain-kain nyo nun papangnegosyo. Kira ng 132? Uber 80? Albaro. Normal na. Normal Ano nangyari sa'yo? Para ka nakulang. Nilagis ka lang na tubig, magutom Ano ba talaga nangyari? At saka huwag nang paliliwanag sa inyo. Sikot kaya kung diniho niya. Koneksyon din ba? Nagkadlok sa takay. Tanawa niya sa sira niya. Napasugod ka. Dito kami nila Mayor Isidera. Nahuli nila Sa kunsuna mo ka o Operation naging buntag operation. ito kanyapon buwad. Nalagi gulay pero naama po'y buwad. Target nila si Bilarte. Basan siya itong halang tingali. Ito lahat ng paraan Dahil para na dito. makalabas si Bilarte. Taas ito Hindi dito. ba kumasabit ang malinis kong pangalan? Ganag. Kumana magpamahaw. Imbis kayo dito no paingon sa garden. Sakit naman ang kakong. Malingkuran na kasi. Kono dira no online. Nagkakana ka? Wala ko wala. Dito sila gumawa. Lain na. Salon si mother. Laway kung usap ka na pa sa sin. Ikaw na, ikaw pa. Tabang? Lami away, baka gidi ay. Tabang? Sakto naman. Dali, gina, basta ikaw magtimpla. Sig mawala rin labas datong ulo na ni mother. Sakit sa ulo. Di man ko init. Di man init, pero laba sakit ba? Murag Pagkataan mo sila. ganihan nga po kay kung dagway ka ganihan na. Ay, kung ano siya. Ayun lagi siriri nga po kay kung dagway. Kung di man po nga sakit kay kung ulo niya ag kunik dira o ag kulbaan sa takay ko Kaya gina ang ko. bakit sa bawlin? Wa na ra bagay. Wa na ra bagay rewind guys. Mao. Dali dito sa isa ang dani yung. Unsa man na ah. Hindi, ganyan, hindi ka unda ng kanong baka. Tagalog din yun dani. Unsa man ata diya inyo BS? Ayos na. Na IBS. Dapat man yung Na IBS nga ate dani guys. May makasabaan ta dani. Tagalog din. Hindi pangayo ko naman ang sigot. Ha? Isa na ka na. Kung na dyan dyan, hindi kaos ka ng baka daw si isa. Nahiwa na pa kay ikaw ra paghiwa dana. Ano niya? Ama ninyo lang nakakuha ang melon. Ari ready ay. Ano? Ay, dagan melon ni mother guys. Oh. Kanta sa melon basig mabugnawan na ni ato. Utok. Bugnaw kayo. Mga may-ari ng mga lupain malapit sa dagat at magpapaliw ng isang malaking planta ng mga dilatang sumpo ang isang grupo ng mga apo na nakausap at ikaw ay magiging isa sa mga miyembro ng board of directors ng planta ito. Kaya Sabi ang tugtuglan. kausapin mo na sila. Tungkol diri no. Pwede din gatag din sa kanapiyan. Kanang naisayong ba? Ini? Ako man na. Ano din niya? Ako man na. Ha? Ako man na. Oh, ini din niya? Hindi. Abi ko muna. Bilag niya. Ilan eh? Doon na. Kuha na. So, kasi. Oh, basta din. Kawa na ninyo. Bibili mo ko na mo nila ni Mr. Ma. Isa. Manihapon ka guys. Naman ako dito guys. Ang akong dito kay
132/80. Okay na siya guys. Diyan, Lin, sa Litson, Lin. Tukang na dito. Nautan na ay lauya sa baboy. Lauyang baka. Ah, may bintoy. Dali dadan. Basta si Rino na diha. Gandan. Terus si Janice. Pag mukha ko tita doon ba? Natulog. Awas kita. Hindi pa niya ako rin. Awas si Rino. Tawag ka. Gawit eh. Umuro na. Mana may dagang kanon mo? Nabigyan ko ito, ang basketball. Nakaon nung kapag-amot. Ito, tinong, gawin. Si Janice na dito. Baka. Yan na doy. Uy, dali na mo. Momon jote. Ano na? Baboy yala? Mer! Ano yala? Ano si Dan? Ito. Ayun. Ba, ano Dali mo? na kang. Nag-edit. Ha? Nag-edit. Ay, sumiti lang dito. Oo. Ah, ito. Ito na yung mag... Pilihan na ng apurong na. Iba, ito na. Alay na dyan. Rupi. Ay, rupi din. Magaling na hilis eh. Rupi din. Pangalan mo na din ako dahil. Sabayaon na ni Mama ni mo rin dandan. Ano ka na? Papalit mo din sa kastit na to. Teacher. Walang ka nakabalo maugon sa. Ugon sa ilang. Nakakabidyo na ba na ako? Kumok na lagay na. Kumok kayo? Dali dyan. Ay, dito dali dyan. Kumok kayo? Ano kaya? Nagwala sa lang. Ha? Hindi ko lang. Alang na ipupaglunin. Asa na yung brato? Ano yun si? Ben! Ben! Ali na! Ano? Oo. Ito ay sa video na binday. Unya na nate! Te! Te! Mata. Dali ni Dan. Te! Ay, Ante Merce! sa bawah dito ni. Ante Merce! Kote! Dan. Ay sabaw tayo! Sige lang. Hindi mo kasakal eh. Hello. Hello. Ano yung tatay ko? Ito na kakatak. Pagpag. Ay, alam niya. Okay, ang tatay dito ni. Nakapanihawan siya ang dandan guys. Panghawan. Nabi na tsara na da. Alam niya, Jay. Sa basketball. Ay, kung nasa mundo ka, takang igagala ba? Hoy, di nila ako wala din eh. Gahapon na naman sinod anak nila. Ante Merce! Giluto ni mo tanan na. Munod. Lagi unod na. Ano na ba? Kanya sa bawo, init pa! Ano ba? Naman ito no? Eh, baka. Ano? Ganit yung ba? Wala lagi na sa Baka da. bawah. Wala nga baka, di. Ay, ikaw na ito. Ano mo? Ulan sa kailangan baboy ka. Isa kang? Ano sa nung? Ba nga lang din ha? Ito lang ito nagbali-bali kay gutom ka. Okay? Ito. Taon ito ba ba? Yan! Ama ka ba nila awal ng ito? Alam mo na. Alam mo na. Ika na kanya? Te! Uli na, te! Ay, ba uli-uli? Tawag yung uli-uli kay uli ka
Binan mo sa Ano baba. ko ano, kami ito mo kay panas panakot. Ano, Amok na ka na. kaya natunog kung panakot na. Kadoon na sulod ko ng dandan diyo. Abot mo ano. Sige nga. Suka na. Mo suka. Limit-limit na pero balik. Kaon. Tuan nila sulod siguro pag-abot nila. Sige. Sige. No. Nini. Sige ban. Na wala dala to apel niya hong. Daot to ba? Sino? Wala to bakal to. Diyan na mo ti sampay na? Ha? Bitson. Paplato ko ka. Buon mo yung kuryalag. Why? Why, Why? ano? Why? Bangan. Tama dapat mo ang Kurban to na init. Langga man dyan. Wala na ini sa bati. Talang. Ay sa ko sa na ko tanong. Ano ko yung gano? Magmana sa naa. Naga ko ka. Betul ini kan? Duka ay kung ganyan naman yung kulay. Bentor kayo. Taba o bantag dahilig ba? Bentor kayo hindi balik-balik. Tulog mo na. Kami kailangan tarot na siya. Kung mata ay siya katong dahilig. Muna sige. Ganyan na. Umapay na disco kay? Ada mo sa mercy? Ini kuha dulu lupa. Tungan. Ilan ka oras na mag-lapanan? Kaya siya rin ka. Minsan do oras na kita panday. Ay ko ano ba ito banday? Tulog. Waka ito. Manday pagitan sa ilani nata pagbit ni. Kakaling o. Patulog ko. Nani hapon na guys. Zero tigay ko para. Ano? Sama dong ano. Yung nga daw. Oy. Pagatas. Gatas ya wayag tutoy. Oy, ba lagway tutoy. Basta lagata. Gatasan bitaw na nga. May taon. Tutoy basta may gata. Bala way ko to basta na like taro. Bahala wala beto kay basta na nagtaro. Sabi siya. Hindi, sabi man. Dugaan ka sa bawat to. Oh. Hindi na to sila. Napagyo sa bawal ito may halang-halang sa kanya punta. Ito. Hindi ginataan. Mga bata na nanagula na. Dito, bato na. Dito, dulo na. Lalibi. Okay. Return. Dahil mo na dito. Bakit ako an? Sa. Bilihan sila. Kaya sila dahil. Ang sabi sila pinagdalanan itong nakaw. Ang galit kami. Kami mo.
Tingnan mo sa dami ka lang. Kadubangi daw. Kadubangi sa baw. Ang habaw rin naman ay. Ewan, ang loko ko. Tang-awa mo ba mo? Balik na. Hindi ka mo na yung testan. Ang testan ang gusto rin niya. Bota na yun na Mr. Mimi ay. Yung pakulo din nila. Pinikuha. Pagmura niya siya. Dito na po yung silog. Ay. Labot siya. Kung di ba lang dito, layo ang kabaya. Kasada na siya. Saan siya nabiya? Sa ting-ting? Nagbalik, pero sila wala kami kita. Gusto ka pala. Gusto ka sa nag-decline na mag-iwaw. Gusto na ayaw kung maway. Ba't ako dyan ito? Ang lakaw, din naman ba dito? Na, pag-text ba na ako, kaya wala ka ba nasugot pa kaon. Kasi tayo mo gawasan. Pag-text na rin mo, nakalakaw na ba sila? Gawasan nga na ako sa tumoy. Sa demersa, si ate, din. Bata na ka nakatulog-tumoy nga na may imong tawagan. Malay ko ba? Tuloy ko siya.